Saw your face and I knew right then and there I love you. I couldn't. Hello mga po. Busy din po si Akyats dito kasi ayan, galing sa labas kasi pinaliguan ko sila ng ulan. Ibinalik ko na sila dito. Excuse my junks. Excuse my kalat. So, at ito naman ang aking YouTube station. Dito ako gumagawa ng aking mga video, nag-e-edit, at kung may mga nagpe-premiere, kung may mga nagla-live, dito ako nagsusupport. Kaya andyan lahat ng aking mga gadgets. Gadgets for support yan. Mayroong junk sa likod ng aking recliner, guys. Shh! Junks. Kailangan ko yung i-rearrange. Kaya, sige na guys, comment na. Comment. Ayan, ang daming mga junk. So, ito ang aking buong room. Ang aking lanay, closed lanay na ginawa kong studio. All-purpose studio. Yes! Anyway, comment. Suggestions kung ano ang aking dapat gawin dito para lalong gumanda. Okay. Bye! Wait for the update. Yan guys. See you later!